Hi sa inyo, bale gusto ko lang i-share sa inyo yung ginawa kong laro, unang laro na ginawa ko sa JavaScript. Bale, kung mapapansin nyo, wala pa siyang silbi talaga. So, naastigan ako gumawa ng mga ganitong laro, kaya tatry ko to ilagay sa Unity. So, etong laro na to, may mga bug pa siya, pero gusto ko siyang i-try ngayon sa Unity. Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko siya sisimulan. Ito yung unang-unang laro na ginawa ko sa JavaScript na isasali ko sa Unity. So makikita nyo kung sino talagang player dito. Tunay na gamer! Bago natin umpisahan, gusto ko lang sanang i-share sa inyo kung ano yung language na pinag-aralan ko bago ko pasukin yung Unity na to. Pumunta ako sa Unity courses, tapos pumunta ako dito kay C# Fundamentals. Si C# may hawig na siya kay Java. Si Java kasi medyo may knowledge na ako about sa kanya. Bali, hawig na hawig lang si Java at si C#. Kaya fundamentals lang yung pinag-aralan ko dito kay Unity. Tapos sinubukan ko na agad gumawa ng laro. Oh yeah! Yan, bale, napagalaw na natin siya. Next naman natin is yung bullet nila. Yung gawin naman natin is yung panira nila. So, ako na lang mismo yung maggagawa ng bullet nilang dalawa. So, hindi pa ako masyadong sanay sa Photoshop. Mag-iimbento na lang ako ng kung ano man pwedeng salpak dito. Okay, subukan na natin yung ginawa natin na bullet. Sana maging okay yung kalabasan. Good job, I guess. Good job, I guess. Good job, I guess. Bale dito, lalagyan natin siya ng life. Siguro 3 life, gano'n. Pag na-shot ka ng 3 beses, game over na. Saka next natin is yung lagyan natin siya ng harang. Yung kung mapapasin nyo sa ginawa ko sa JavaScript, nilagyan ko lang siya ng harang sa gitna. Tubig yung tubig, ganun, o kaya bricks. Pero mas trip ko tubig. Tubig na lang ilagay natin sa gitna. Tapos, lagyan din natin siya ng sound effect pag tumitira. Tapos pag tinamaan ka. Pagkatapos natin gawin yung pinaka-river natin, yung river natin sa gitna, lagyan natin siya ng Unity Particle Effect. So, tsaka bago natin simulan yung mga nabanggit ko kanina, fix muna natin to. Kasi medyo malakas siya sa memory kung kada hit natin ng bullet is nagpa-pop up siya dito. Kaya, alisin muna natin siya. Tingnan nyo na lang sa description yung mga tutorial na napanood ko para makatulong din sa inyo.
Yan! Mukhang hindi naman ganun kasama yung kinalabasan. Sa ngayon, ang tatrabahuin naman natin is yung lagyan natin siya ng life, yung dalawang player natin para malaman natin kung sino yung mananalo. So, yan, gawin na natin siya. Yan! Kung mapapansin nyo, wala pa siyang kabuhay-buhay. So, lagyan natin siya ng konting sound pag nagbabari lang silang dalawa. Tapos, lagyan rin natin siya ng victory sound para mas nakakabuhay. Good job, I guess. Sabay. Ay, natatawa na ako. Okay na yun. Last na. Game. Derp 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 derp